Ay, sige, deny mo na lang. May anayantay ko ang denial mo, Mr. Bantag, kung totoo man ito. Hindi. Just send me a messenger message para malaman at para may isasabi ko rin ang iyong side sa mga tao na kikinig sa akin. Pero most likely, naniniwala talaga ako na totoo itong kwento sa akin. Adiru. Hindi ko maintindihan itong abogado na ito. Hindi mo naman masasabing tanga ito. No? Hindi ko alam. Isipin mo, ang sinasabi mo dati, Attorney Calasi and Causing, no? Ikaw ay pinagbantaan ng buong pamilya mo, pati nanay mo, at bumayad ng may inuupahan na 20 hard killer, no? Para lang likidahin yung pamilya mo, basically, no? Tapos ngayon, sasabihin mo, tumawag sa'yo, mag-messenger sa'yo, para maipsabi din yung side niya. Hindi kita maintindihan talaga, no? Hindi mo ba pinanonood yung mga pinagsasabi mo, attorney, ano? Alam mo, yung ginagawa mo, for vlogging na lang, hindi na, kasi paikot-ikot lang yung sinasabi mo, ah. Sinasabi mo nung, ano, si Junel Nuesca ay sinupot, no? At, pinakikita mo nga dyan sa ano mo, yung balita, wala ka namang naipakita, no? Eh, paano ka nga may papakitang sinabing isa? Eh, wala naman. Kasi kung sinupot si Junel Nuesca, hindi na yun makakarating sa ospital, no? Sasabihin na lang doon, dead, dinala sa morgue for autopsy o for ano. Eh, dadala pa nga sa ospital. Yan ang problema dito, eh, yung mga nanonood dito. Dahil bulag na bulag kayo at sasabihin nyo na ano, hindi nyo nire-research yung sinasabi nito, na sinasabi sinupot daw ito si yung pulis na pumbumaril doon sa ano, no? Actually, nadala pa nga sa ospital yun, eh. Hindi nga ano kung ang sinasabi yata doon, parang cardiac arrest, no? Hindi bangungot. Eh, ikaw lang naman yung mahilig ka sa supot, eh. Eh, palibasa, yung ulo mo mukhang sinusuputan. Attorney, gigil na gigil ka sa pag-YouTube, Attorney Causing, eh. Alam mo, hindi mo rin pakikinabangan yung mga ganyang ano, kasi darating yung panahon na kapag nasira na ng nasira, pati yung pagiging abogado mo, sinisira mo. Kasi ngayon lang ako nakakita ng abogado na katulad mo na puro sabi ng resources ko, sabi ng may nag-text sa akin. Tapos sasabihin mo, totoo, naniniwala ka. Eh, ganun ba? Tapos, ewan ko kung anong klaseng abogado ito si Attorney Causing. Hindi ko maintindihan kung may ito ba yung may kliyente pa o wala na at nag-YouTube na lang, no? At minsan kumakanta doon sa kanyang ano, no? Ibig sabihin, nawawala yung value mo as a lawyer. Parang kakawawa naman yung mga ibang abogado, kasi ang tingin nila sa abogado, miskin ako, ang tingin ko sa abogado, medyo mataas-taas ang tingin ko sa mga abogado, no? Pero in your case, eh, parang eh, siguro personalidad mo na lang yan, dahil wala ka sigurong magawa. Baka wala kang kaso, kasi namatay na nga si Percy Lapid, eh, di ba, lawyer ka niya doon sa mga cyber libel. Ako, naniniwala ako pagdating ng araw, maraming magiging kasong libel itong si Attorney Causing, eh, no? At ano, kasi kung magsalita ito, parang hindi na ano, eh, parang wala na sa ayos, eh, no? Parang porque yung tao ay under ano, katulad ni Bantag, inaakusahan, porque ang kasama niya rito ay nilitong si Causing, ay si mga taga DOJ. Ang lakas ng loob niyang mag-akusa na wala namang solid evidence, puro hearsay lang, no? Puro hearsay lang naman yung kung titingnan niya, puro hearsay lang naman yung sinasabi niya. Sabi nung kanyang resources, may nag-text sa kanya. Eh, nakakatawa dito.
gusto niya mangyari, gusto pa niya maging resources si General Bantag. Kasi bakit? Eh, mag-text daw sa kanya sa Messenger at magpaliwanag. Anak ng puta. Gagamitin mo pa sa YouTube channel mo. Eh, inako. Ewan kasi, attorney. Eh, kaya kung minsan, hindi na rin ito pinapansin ng mga Bantag, ano, may vloggers. Eh, siguro, pag wala na lang magawa, kaya ako, wala rin ako magawa. Eh. Alam, minsan, nakakaano rin ito, nakakapikon eh. Kung ano lamang sasabi mo rito eh. Magagaya ka lang sa kanya na kung ano-ano na lang ang sinasabi, no? Mag-ano ka naman, itaas mo naman ng konti yung antas ng pagiging abogado mo, hindi yung eh, akusa ka ng akusa pa, lahat na lang inakusap, supot, ala ka namang ala ka namang ebidensya. Hindi, alam mo, tandaan mo, attorney, kahit abogado ka o hindi, hindi mananalo sa korte yung sabi ng source mo may nag-text sa'yo. Hindi mananalo sa korte yan. Basically, ang ginagawa mo lang is para maraming manood sa'yo. Kasi nga, akala, dahil abogado ka, totoo yan sinasabi mo. Pero sa batas, hindi tatayo sa korte yung mga sinasabi mo. Alam mo, hindi tatayo sa korte yung chismis. Eh, dapat sa'yo, attorney chismis ang itawag sa hindi attorney. Kaya ako ano-ano na itatawag siya, Mr. Clean, Kalasing. Ngayon, may attorney supot na pangalan mo.